Hello po mga kababayan, kumusta po kayo? Saglit lang po, pag-usapan natin itong nakita ko dito sa online news galing sa CNN at sa Inquirer mga kababayan tungkol dito kay Dilima na nung Monday pala po, June 15, nag-file daw po, sabi, Senator Laila Dilima filed a motion for bail Monday saying the evidence daw po, yung mga evidence daw po laban sa kanya ay hearsay lamang. So kumbaga chismis-chismis lang. Ito po ang aking problema at ito hindi problema ba't ang pinagtataka ko lang, no? 2017 pa po siyang ikinulong, okay? Ngayon po kung ang inaakala niya na yung kanyang mga ebidensya sa kanya ay mga hearsay lamang, bakit hindi po siya nag-post ng bail noon, di ba? Ngayon po, noon, eager na eager siyang lumabas, natandaan po ninyo siya kung ano-anong mga excuses nang ibinibigay niya na gusto niyang mag-attend sa hearing o sa mga session sa Senado dahil isa siyang senador. Gusto niyang mag-furlo kasi marami siyang, meron siyang bibisitahin, magpapagamot siya. Marami pong mga excuses na ibinigay si Dilima noon, eager talagang makalabas. Buti na lang po hindi pinalabas. Pero bakit hindi po natin siya narinigan na mag-post ng bail noon? Ngayon lamang po, after 3 years mga kababayan, 2017 pa po siyang ikinulong. 3 years later, all of a sudden, aba, hearsay lang pala yung ebidensya sa kanya, so dapat mag-bail siya. 3 taon. So anong ginawa mo, Dilima? In-enjoy mo lamang yung mga atensyon na ibinigay sa iyo ng mga tiga-US, mga tiga-UN, yung mga human rights, yung mga senador, in-enjoy mo lang yan. Nakakapagtaka mga kababayan. But anyway, ang sabi nga po dito ni DOJ Justice Secretary Minardo Guevara, sabi niya, commented on filing on the filing saying that Senator should have done this long time ago if she really thought that all evidences against her were fabricated. Bakit nga, Dilima? Bakit now? Anong niluluto? Anong meron? Anong gagawin mo? Makikipagtandim ka kay ano? Kay Maria Ressa? Dahil pareho kayong, kumbaga ikaw, nakakulong na. Si Maria Ressa, mayroong bantang makukulong. Ano? Lalabas kayo? Magtatandim kayo? Malay natin, mga kababayan. Pero anyway, ito pong nangyayari. Talagang persahan na po nila itong ginagamit na pagsikil po sa kanilang dyan. Tama na po yung kay Dilima kasi kay Dilima aabangan po natin kung anong mangyayari sa kanya. But tinagin, mukhang may niluluto o baka naman itong si Dilima ay talagang mangangampan niya na dahil 2 years from now, 2022, ay butuhan na naman. Baka gustong makabalik mga kababayan. Baka naman may bumuto pa sa inyo dito kay Dilima. Lalo na po yung mga kababayan kong mga tiga Bicol. Bicolana. Ha? Mga sila Lene. Baka naman po ibuto pa naman ninyo ito si Dilima. Diyos ko po naman. No? But anyway, mga kababayan, full force po ang ginagawa nila na isa-iisa po ang tono nilang lahat. Magmula sa UN Rapporteur, magmula kay Hillary Clinton na nakikisaw-saw na dito kay, ano, kay Maria Ressa. Sa mga dilawan po, iisa po ang tono nila. Suppression of freedom of the press. Sila pong lahat, iisa ang kanilang tono. Why, mga kababayan? This is, kapag ipinound mo paulit-ulit, kahit walang katuturan, yun po ang pumapasok sa ulo ng ating mga mamamayan. Yan po ang kanilang ginagawa. Diba mga kababayan, kaya po tayo, huwag tayong papayag. Hindi po tama ang ginawa ni Maria Ressa. Siya po ay nang-aakusa na inaabuso ng ating Pangulo ang kanyang power. Pero si Maria Ressa at itong mga dilawan po, inaabuso nila ang kanilang demokrasi. Inaabuso po nila yung kanilang press freedom. Yun po ang totoo. Katulad nito, alam ba, ano bang sinabi ni Maria Ressa doon sa mga tigaabang ba, mga tao na pinaniniwala niya sa ibang bansa? Ganun ba katanga? Mga tanga ba yun, Maria Ressa? Ganun ba katanga yun? Kung talagang matatalino sila, na sila'y hindi one-sided lamang, meron po sila.
they have the right to find out for themselves, hindi yung naniniwala lamang sila sa sabi-sabi. Pero kung ganyan sila katanga, kung ginagago mo sila, naniniwala sila, katulad ng sinabi mo dun sa Australia na sinabi mo may 11 million na trabahador ang ABS-CBN na alam mong wala, no? Hindi mo agad binawi yun eh. Ewan ko kung ilang kung kailan binawi o sila ang nagtanggal noon kasi maraming dislike sa'yo. Sa ano na yun, sa interview na yun. Pero mga kababayan, ano pong ginagawa ni Maria Rita? Obviously, hindi siya nagsasabi ng totoo kasi itong mga to naniniwala na itong pagsikil po sa kanyang karapatang pamamahayag. Samantalang kikita po natin kung sila po talaga matatalino, it's madaling-madali mga kababayan na i-find out nila for themselves. Dito galing ito po ay hindi kaso ng Pangulo, hindi po siya pinakikialaman ng Pangulo, pinapabayaan niya kahit na siya nag-iimbento ng numero na pinapatay ng ating Pangulo under sa kanyang drug war. Nag-iimbinto sila si, kahit si Lenny Robredo, nag-iimbinto na rin, imbinto in my opinion, kasi nung naging sir, naging dyan sa PIDEA, hindi niya alam talaga, di ba, ang napapatay. Kasi nag-iimbinto siya noon, 2016 pa yata yun, 2017, na meron na agad 7,000 na mamatay under sa drug war ng ating Pangulo, execution style. Natandaan mo yon, Lenny Robredo. Hindi mo kayang itanggi yun kasi alam mo, marami nang nakapagtabi ng video na yun at online pa rin yun. Kahit balikan mo, nag-imbinto siya, hindi siya maipaliwanag. Nagsinungaling pa nga siya, sabi niya, hindi ko yun sinabi, kanino ba yun, kahit Ted ba yun, kung kanino yun, sinong nag-interview sa kanya. Pero itong mga to, mga kababayan, halatang halata po, either niloloko nila yung mga nasa international, yung mga UN, yung mga nasa US, niloloko nila harap-harapan. Sila naman ang tatanga, naniniwala, dahil why? Ayaw po nilang buksan yung kanilang pag-iisip. Sarado na po, wala na. Kung ano na lang sabihin ng mga dilawan, ng mga liberal, yun na lang ang paniniwalaan. Pero tayo, we know better mga kababayan ang nangyayari. Itong si Maria Ressa, nang gugulo ka lang Maria Ressa, sinisira mo ang kapwa mo Pilipino just because, di ba? Ito po kung kayang gawin ni Maria Ressa, ito sa isang businessman na isang mayaman, kaya niyang gawin ito, kung makakalusot siya, kaya po niyang gawin sa ibang tao, kahit sa ordinaryong mga mamamayan, just because na hindi nila alam, na hindi nila nagusto ng pananalita. Di ba? Hindi po dapat yan. Huwag tayong papayag, mga kababayan, na itong si Maria Ressa ay gawin ito. Mabuti na lang po, mabuti na lang kay Mr. King. Lumaban po siya. Kasi kapag hindi, lalaki po ang ulo ng mga to. Ang tanga-tanga rin naman eh. 2012. No? Just because na wala tayong batas noon, cyber libel. Dapat pinabayaan na niya yun, tinakpan na lang niya yun. So bakit pa niya i-re-upload? Just because may pinalitan siya? Ano man yung ipinalit niya, typo, whatever? Why? Why re-upload? Nanunuya ba kayo? Gusto niyo lang talaga ng trouble? Para makakuha kayo ng atensyon, nasasabihin niyo kapag natalo kayo, pagsikil na yan sa karapatan nilang mamahayag. Yan po ang sinasabi nila. Pero totoo mga kababayan, like I said, alam po natin ang nangyari, alam po natin ang ginawa ni Maria Ressa. Itong si Maria Ressa, wala lang oh, Maria Ressa. Magkakapag-Tagalog ka ba? May pamilya si Mr. King, may asawa, may business. Wala kayong pakialam just because na hindi nyo kalyado, gusto ninyong i-ruin ang kanilang buhay. Kudo po, Mr. King. Lumaban kayo. Hindi po dapat gamitin ng mga taong ito yung demokrasya. Yung sinasabi nilang freedom of the press, hindi po dapat gamitin weapon yun. Kasi sila po, ang mga DDS, makita po naman ninyo, karamihan na ipinupos. Sa ano sana sa Facebook, kahit wala namang kalatoy-latoy, basta hindi lang magustuhan, tatanggalin. Kaya nakakasawa ba yun? Lately, I'm not, parang medyo naglilelo na nga ako, nakakabwisit eh. Ang gagaling magsipag, magreklamo na silisikil sila, pero sila ito.
mga two faces talaga kayo. So yun lang po mga kababayan, marami pong salamat. Hindi natin alam kung anong niluluto. Bakit karaka-raka lalabas si Dilema? Itong sila Maria Ressa, bakit nila napaniwala yung mga taga-Amerika? Matatalino sila dapat, yung mga taga-UN. Pero naluloko. Di ba? Kung hindi ko pa nasasabi, katulad nga nung sinabi niya na mayroong 11 million ang trabaho doon ng ABS-CBN. Kung hindi pa maraming nag-dislike, di ba? So yun lang po mga kababayan, huwag po natin payagin itong mga lintek na to na ginagago tayo dito sa sarili nating bansa. Gusto niyong gaguhin yung mga taga-UN, mga taga-ibang bansa, gaguhin niyo. Hindi naman bubuto sa inyo yun eh, mga gonggong. So yun lang po, maraming salamat po. I will see you in my next video.